ate ni kimatang kami ti detoy step bilaga map but it's supposed to be multi floor, but you can actually use it to clean your walls. That's ang tingnan mo. Yes, na nakaspusan na nagpaspong siya ikan. So, mabali mo na ito nga. Dalos ang tiwals nun. Weird tata. So, dalos na itiwals. Sila ka lang ang ting-ting to ako. Pinapakamatin ng katagdanan. Tagdanan ng TV. Buong clock. Diba rin mo? Datihan mo na rin na so they did feeling kasi hard to reach area. So okay. Okay na some. Dito banda Jenny kaya ito nga. Ikuti ano. Sa makalagay. Hindi nalagay ito tawag. Sa native na buwan. Hindi ko hindi. Gilid. Hindi na pasti may sangamon. At dapat take na ako tahan tayo ng kasanapinturan. So, siguro ako pa'y 10 minutes. Ako pa'y 10 minutes. Nagpasko na puti. Ang dalos ni Wilson. May mga wall. So, magmamalang mga walls natin na balay. Ayan. Ginatang ko lang ito ti Amazon. The Walmart, Canadian Tire, would cost you like $40, even they're on sale. Amazon they want on sale, and I bought it for $29. The Amazon. So 10 minutes clean up walls, one whole wall. I'll pay 10 minutes, not 5 minutes. Kapag ay, hindi isang tiwag.